Hello guys, welcome sa video. Kung bago lang po kayo sa YouTube channel natin guys, please subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para ma-update kayo guys sa mga bagong video na gagawin pa natin. So ang pag-uusapan nga po pala natin ngayon guys is si Btc4coin.info. Ito po yung bagong pagkakakitaan natin guys. Nakikita tayo dito ng Bitcoin by viewing and surfing advertisement. So proceed na tayo guys sa registration. So ang unang gagawin nyo guys is maglagay lang po kayo ng username, so email po na nabubuksan, at kailangan po guys meron po kayong Faucethub account. So kung wala pa po kayo guys na Faucethub account, so pwede nyo rin po panoorin guys yung video tutorial ko about dito. At pag nalagay na po yung password guys at nasagutan ng captcha, submit lang po natin. So once nakapag-register na tayo guys, so pwede na po natin i-login. So login ko lang guys yung account na yung account ko po para malaman po natin yung proseso ng kitaan guys. So ito po yung loob ng dashboard guys. So dito naka-indicate username, balance po, tapos kung ilan na po yung na-click. So ito na po pala guys yung na-withdraw ko na nakaraan. So 1k satoshi po. So ang minimum withdrawal po dito guys is 1k lang. Tapos po guys, marerekta po yun sa Faucethub account nyo. Kaya ako po sinabi na kailangan nyo po ng Faucethub account. So proceed na tayo guys dun sa proseso ng pag-claim ng Bitcoin. Ito nga pala guys, pa nag-click kayo minsan may lumalabas na website, so close nyo lang ho to. Tapos ito guys, click natin to. Mag-start tayo guys dito sa active Windows ads. So ganito to guys, click lang ho natin to. Tapos tapusin lang ho natin yung loading. So once na natapos yung loading guys, may claim na po yung Bitcoin. Papupunta na po yun sa balance nyo. So ito po yung loading guys, tumatakbo na po. So tapusin lang ho natin yan. So once na natapos yan guys, ito lalabas yung captcha. Ilalagay nyo lang po kung ano yung nakikita nyo dyan. Tapos po submit po. So yan po, nakuha na natin yung 6 satoshi. So close na ho natin to guys. Tapos punta tayo dun sa account natin, sa overview. So yan po guys, pumasok na, naging 317 na ho yung sa balance natin. So ito naman yung isa guys sa surf ads. So ito naman guys, i-click lang ho natin to. Tapos hintayin lang natin matapos yung seconds. So once na matapos yung seconds guys, automatic po yun, mapupunta na sa balance natin. So wait lang natin to guys na matapos. Yan, natapos na po. Yan, success na yung loading natin. So pwede na ho natin yan guys, i-close tong isa. Close na ho natin to. Tapos yan pa, lumabas yung panibagong advertise nila. So click lang ho natin guys to sa account ko, pumasok ko ulit. Ay nga pala guys, kung hindi nyo napansin, wala yung click, diba? I-refresh lang ho natin to. So ayan pala, lumabas na. So pag kunyari guys, walang lumabas na ganito yung clickable, i-refresh nyo lang to, click nyo lang ho to dito. Sa reload pala guys, sa reload. So yan, lalabas na ho yan. So check lang ho natin guys yung sa account kung pumasok ko. Ayan. So kung nakita nyo guys, pumasok 323. Yan po guys. Tsaka guys, pakita ko rin po sa inyo na naklaim ko talaga tong 1k satoshi na pumasok sa Faucethub account ko. So click lang ho natin to. Nakalagin na po kasi ito guys eh. So punta lang po tayo sa stats. Tapos po ito po yung stats guys. So ito po guys yung website guys Btc4coin.info guys. Ito po yung na-withdraw ko ng nakaraan. So meron po akong 1 withdrawal ho dun. So yan po. Yun lang po guys, at marami pong salamat. Sana po may natutunan kayo. At kung meron po kayong mga tanong guys, comment lang po kayo guys sa video. Tapos ilalagay ko na rin po guys yung link
ng site na tutorial na tinuro ko ngayon, para rekta na po kayo guys sa registration. So yun lang po guys, at marami pong salamat, at subscribe po kayo guys para ma-update po kayo lagi sa mga bagong video na i-upload ko pa. Marami pong salamat.